Welcome to LuvLiNes. Maliit kasi pag masyadong maliit. Gusto mo i-case fry ko pa to. Ano na yan, marinated na yan. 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 Para na naman tayong pork chop. Ayan, ginagugit ko na yung... Maliit na masyado. Bukas pa daw yan na ulam. Oo. Yan. Ganyan. Pinaliit ng todo. Tapos kuha ka ng flour. No, sige, lagay mo lang. Ayan, side. Dito na. Sige na. Ayan. Okay. O, ganon. Dinadaw natin siya. Hindi masyado makapal. Bakit? Baka matutong. Ito yung chicken. Chicken. Bangus pala itong chicken. Ngayon chicken yung bangus. Sabi ni Bangus, yan naman ako sa chicken. Yan. Para lang hindi tumalsik. Ganun ang, para hindi tatalsik pag nagprito ng bangus. Masyadong marami yata yung nilagay mo. Deep frying na, diba? Hindi siya puputok. Kasi, walang Ano ba ito? Laman ba ito? Wala kung may nakita ko. Ayan. Napakapal yata niya to. Pero okay na lang. Golden na siya. Kaya binaliktad ko na. Baliktad mo. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.